Isa po magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat po sa bawat suporta niyo po sa aming mga reaction video po na ginagawa po namin. At higit sa lahat po, pasalamatan ko po ang mga Mardy Nation po na palaging nandiyan pa rin kayo. At ang aking mga kaibigan po ng mga reactors po, isa po magandang araw sa inyong lahat. At syempre po sa ating idol Mariana at Cindy po, magbuhay po kayo. And now guys, welcome to my channel. Kung ikay bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated by videos. Guys, samahan niyo po ako guys, mag-react po tayo ngayon guys. Na si Cindy parang kakaiba, parang may inaamoy-amoy. Okay guys, let's do this. Talaga ng aking vlog is sabihin ko na nga, magiging sweet tayo kay Mariano G. Ngayon, buong araw, pagsasilbihan natin siya, kakapin, lalambingin, for sure, magtatanong yun. Kaya, di ko alam kung paano ko sisimulan kasi hindi naman ako, usually naman, normal naman ako na sweet talaga kaya, So, feeling ko hindi niya rin mahalata. Pero hindi ko alam kung paano ko papahalata sa kanila na sweet ako ngayong araw. Kasi, syempre, Mariano G lahat na sweet sa akin, di ba? Gusto ko naman paramdam sa kanya na sweet din ako sa kanya. Kaya syempre, ako naman nagawa ng way. Paano kaya? Kiss ko siya, guys. Ayos to, ayos. Iligan moment. Sabay hug. Kiss. Sabay hug kayo talaga. Sorry na nga guys, update ko kayo later. Magme-medyas lang ako. Ito na nga ako ng medyas. By the way, thank you Ate Dax sa pamedyas. Love you. See you later guys. Babe, ba't mo ako tawag? Ay, ako ba tumawag sa'yo? Hindi ka. Nag-ready ka na ba? Nag-ready ka na ba? Oo. Ang gwapo naman ng asawa ko. Nakatry ba? Ginagawa na naman. Tapos, bagay naman yung green na medyas. Ako magchichinelas lang ako. Pero ikaw, okay lang, simple lang. Bagay ka naman sa akin ng buhay na yun. Wow! Hi guys, magandang tanghali. Saan tayo? Siyempre, may kukunin ako. Nakuha ko ng matagal na eh. Ayan, si Marty, yung tali niya. Pwede tayo. Baka masakal. Pwede ka masasakal. Oh, chunky daddy. So, yun na nga guys. Siyempre, aalis kami ngayon. Papabaksin namin si Marty. Kasi medyo late na yung vaccine ni Marty ko. Dahil nung nakaraan, di ba, umalis kami. Yes guys. Umalis kami nung nakaraan, di ba, nagkaroon kami ng event dahil nag-birthday ako. So, pagbalik namin, ngayon pa lang namin siya Where's mapapabaksin. the money? Everything is set. Oh. Everything is set. Mo binigay. Oh, cool ko lapit sa akin. Yun ang pinugulo. Oh, Yan talaga ang pinakagusto ko kay Idol Cindy, yung pagiging malambing niya kay Idol Mariano. Kasi yan talaga ang hinahangaan ko sa kanya eh. Yan talaga ang hinahangaan ko sa dalawang ito eh. Ang pagiging malambing, sweet po sa isa't isa. Diyan tayo kinikilig guys, di ba guys? babe. Gwapo mo ngayon. Tapos yung sombrero mo bagay sa'yo. Huwag ako. Para sa'yo. Ikaw sa akin ka lang bagay. Yun oh! Dapat. Lang. Sweet ako. Ang sweet naman nila. Hindi, nag-vlog ako pa kasi papabaksin nga natin si Marty. Guys, sa mga lambing palak at mga yakap at mga sweet na mga ginagawa ni Idol Cindy, sulit na, sapat na sa atin talaga na kikiligin tayo sa kanilang dalawa. Papabaksin natin siya. Ako na magsasanglas na para pag may nakita akong babae, hindi ako makakatingin na.
Tatanggalin mo na lang kasi sa SM lang naman tayo. Ang tanggal. Ang galing mo. Ay, di nga guys, bibitinin ko kayo ha. Bibitinin ko kayo guys. Ipupost ko muna yan. Talagang unlupit talaga. Yan talagang mga pamatay ni Idol Sandy talaga. Yung talagang, hindi ko alam kung bakit. Ang galing talaga siya ganyan niya eh. Napakaganda ng mata mo. Mas bagay sa'yo pag walang sunglass. Tapos yung mata mo, tumig ka sa akin. Yung mata mo, brown na brown. Ang lakas ng trip talaga ni Idol Sandy ngayon. Ha? Ang ganda ng kilay mo. Ang lasing. Tara na. Basta tayo. Siyempre. Oo. Hey. Hindi guys, na-vaccine siya. Siya na sa pato siya guys ako. Grabe lang ako. Nilalandi mo na naman ako, no? Ay, si Marty, naririnig niyo na siya guys. Yung naririnig Nilalandi daw si Idol Mariano yun, si Idol Sandy. hindi ko umaawit. Si Marty na yun. Naririnig kayo tahol ng tahol. Wala katapos ang tahol. Parang hindi napapagod sa katatahol. Si Marty yun. Alam niyo ba guys, si Kuya Kim po yung bago yung cellphone niya. Kuya, yan ang internet. Oy! How much you buy your cellphone? O si Idol Kim po, isa yan sa mga hinahangaan ko mga reactors ng Mardy. Lagi ako nanonood sa kanyang channel. 799. Oh my gosh, it costs 8,000 or 8,000 pesos. Ito lang. Ito daw yung ano. Ito daw yung pinyagan na natin yung Google Chrome. Ano? Ito daw sa ano to? Waterproof. Hindi ko ano. Kasi nagkita ako sa TikTok. Ay, ano? Oh, waterproof. Wow, may masisira ang cellphone na naman at tigilan. Wow! Sana all! Yun na ulit. Babe, teka muna dito. Ba't ano? Hindi mo ako ng face shield. Ba't ikaw Yun, naman no? yung face shield? Kasi nabot ko sa'yo. Ito pala. Face mask eh. Nagpapagawa lang ako ng face mask saka face shield. Marami nang agad alam. Oo, nalaman mo. Ikaw nga, kakaligo lang natin, kakatapos lang natin, tapos na. Let's go. Kakatapos lang natin, kakaligo lang natin. Natatawa ko ron. Ang galing ha. Sasama si Ate Roda, kuya. Galing ni Idol ha. So yun na nga guys, alis muna kami. Papaturo ka namin si Kuya Enzo. Ay, si Marty pa. Kasama namin si Kuya Enzo. Loko talaga si Idol talaga. Wala ang isang Mongkong, Manalo Valentin. Let's go. Oh my gosh, right on. Tawa ko ron ha. Lalagyan muna natin ang aking cellphone sa bag. Kasi, cellphone is like, chinelas lang tayo. Loki lang tayo, guys. Pero hindi alam ni Mariana G. Lalantiin ko siya buong araw. Mariana G! Baby ko! Cupcake! Mariana G! Cupcake! Coco Crunch! Tara na! Coco Crunch! Nandun, nauna na. Babe! Di ba doon tayo nagkakilala? Ayun, no, tinan mo. Nakakapag pala yun. Nakakapag pala yun. Sorry na nga, naalis na kami dahil papapakunahan namin ang aming baby. Hey, hindi dito. Manikit ka sa akin. Sobrang dikit na dikit. Pero gusto ko hindi tayo mag-iwalay. Habang buwan. Di ba nararamdaman mo kung yung parang sweet siya? Sweet? Lagi na sweet? Lagi naman ako sweet, guys. Ano yung kuya? Lockdown? Oo. Lockdown ng semento. Si Mariana G. Ito, share ko lang sa inyo, guys. Share ko lang sa inyo, guys. Sabi ni Mariana G sa akin, babe, ilagay mo na yung semento. Ako na naginim siya, ilagay ko na. Ginawa kong nagtatrabaho kong construction. Panaginip mo, ay ba na ba? Bago semento pala. Ayun pala semento na yung nakanap mo, babe. Ganun ba? Nakakatuwa Kinuha niya talaga. parang ang bag ko. Kinikilig talaga ako. 1 hour later. So, yun na nga guys. Nabaksin na si Mardy ko. Okay guys, yan lang po ang aking reaction for today.
na pinapakilig po tayo ng ating dalawang idol natin, ang kanilang tambalan, ang kanilang pagmamahalan. At higit sa lahat guys, napupulutan din ng aral ang kanilang vlog. Yan ang gusto ko sa Mardy, yan ang gusto ko sa dalawang batang ito dahil mabait sila po at saka syempre po mapagpakumbaba. Guys, maraming salamat po sa bawat suporta po na binibigyan niyo po sa mga reactors, syempre po sa aking channel guys. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. Maraming salamat po and God bless you and more power.